Sige, live na po kami. Send na lang kami. Mag-send na niya ako ng link. Okay, live na po. Mga Sumat, Tikang Department of Education Eastern Visayas. Mga katutiban, Tikang iba-ibang partehan reliyon. Mga programa parahan malinampuson nga pag-ara. Inian, Sumat, DepEd, Otso. Mga Sumat, Tikang Department of Education Eastern Visayas. Mga katutiban, Tikang iba-ibang partehan reliyon. Mga programa parahan malinampuson nga pag-ara. Inian, Sumat, DepEd, Otso. Mga Sumat, Tikang Department of Education Eastern Visayas. Mga katutiban, Tikang iba-ibang partehan reliyon. Mga programa parahan malinampuson nga pag-ara. Inian, Sumat, DepEd, Otso. Maupay nga aga, Sinirangan, Visayas. Maayong untag, Sinirangan, Visayas. Magandang umaga, Silangang Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Kayo po ay nanunood sa pinakaunang live stream program ng Public Affairs Unit ngayong June 5, 2020 para makapagbahagi po kami ng first-hand information na may kinalaman sa basic education services dito sa Region 8. Lahat ng iyong mga kailangang malaman ay aming ibibigay. Lahat ng iyong mga katanungan aming sasagutin. Broadcasting live from DepEd Regional Office 8 here in Palo, Leyte. Inian, Sumat, DepEd, Otso. Starting today, Sumat DepEd Otso will be a regular online program na pwede nyo pong mapanood every Friday, 9 o'clock in the morning. Ako po, si Mark Galiano. And I am Jasmine Calcita, and we are inviting everyone, lahat ng online ngayon, to share this live stream sa lahat ng inyong mga kakilala sa DepEd na manood sa aming programa. At habang nanonood po kayo ay pwede kayong magtanong at dumagdag sa mga pinag-uusapan. You just have to comment down your questions and concerns down below. Ayan. So don't forget to like our page, Department of Education Region 8 and DepEd tayo Eastern Visayas to get real updates sa mga activities at programs ng DepEd. Pero para sa araw na ito ay magfo-focus muna tayo sa enrollment. And we will answer some of the frequently asked questions na may kinalaman sa enrollment. At dahil June 5 na po tayo ngayon, as you all know, we have started our enrollment nitong Lunes, June 1, 2020. That is based on DepEd Order number 8, series of 2020. At sa panglimang araw ay meron na rin po tayong mga nakuha ng mga datos na may kinalaman po sa ating enrollment. Tama. And kumustahin natin, Mark, kung kumusta ang enrollment sa iba't ibang division natin. We have 13 divisions in Region 8. And then kahapon, nagkaroon ng National Mancom at nai-report ng ating Regional Director ang status ng enrollment at yung mga iba't ibang partnerships na ginagawa. Efforts ng 13 schools division offices, including our regional office, para suportahan ang ating learning continuity plan.
At to give them an idea kung ilan na po yung naka-enroll ngayon, tapos kung ilang percentage na po yung ini-expect natin na enrollment, and we are actually expecting more enrollees next week. For 2 weeks, online tayo, and Yes. may mga questions tayo na sasagutin because may mga clarifications tayong naririnig sa field, Mark. At yun ang focus ng discussion natin ngayon, to answer some of their questions. At kung gusto nilang to raise some clarifications, pwede silang mag-comment. Diretso na sa Facebook page natin. But first, let us give them, Mark, the update ng enrollment natin. Okay, para po sa ating panglimang araw ng ating enrollment ay meron na po tayong nalikom na 154,657 na enrollees. That's as of 8 o'clock this morning, Friday, June 5, 2020. Inulit ko po, 154,000 na po, 657 enrollees as of 8 o'clock this morning. Yan po ay galing sa datos na nakukuha natin mula sa remote enrollment na ginagawa ng ating mga teachers, ng efforts ng ating mga schools. Nagpapadala sila ng data sa ating mga division planning officers at kanila pong ipinapadala sa atin. And out of this 154,000, ay meron po tayong 149,018 na enrollees galing sa public school. Merong 1,872 galing sa private schools. At meron namang 3,610 mula sa ating alternative learning system. So far sa kindergarten ay meron na po tayong 9,660 na enrollees. Sa elementary ay meron tayong 74,643 na enrollees. Sa secondary ay meron tayong 43,662 enrollees at sa senior high school naman ay 21,053 na enrollees. Ang ating pong inaasahan na enrollment ay yung mismong enrollment po natin last year na umabot po ng 1,300,000. Pero dahil meron pa lamang tayong 154,000, just around roughly 11% of the total enrollment na meron tayo last year. Inulit ko po, ang inaasahan natin ay 1,300,000 na enrollees for this year dahil yun ang naging numero natin last year. Pero gaya na sinabi natin, we're just on the first week of our enrollment. Nakakalimang araw pa lamang tayo ng ating remote enrollment pa yan. So meron pa tayong inaasahan next week hanggang sa pagtatapos ng June. Okay, speaking yung timeline ng enrollment natin, Mark, I think that's one of the frequently asked questions kung hanggang kailan yung period ng enrollment, hanggang kailan yung cut-off, hanggang kailan mag-enroll yung mga bata. And then, we're happy to know na may mga learners tayo ng ALS na nag-enroll for the first 2 weeks. Online siya, di ba? So, nakita natin yung efforts ng iba't ibang schools na post sila sa social media pages nila kung paano yung remote enrollment nila. And we're happy that our teachers are really supporting kung ano yung efforts ng Department of Education to really, as much as possible, makuha natin yung data na kailangan natin on enrollment. Because this data, Mark, importante siya para sa planning. Para alam natin pagdating ng opening of classes, ano ba yung magiging action ng Department of Education to ensure na lahat ng mga nag-enroll talagang mabibigyan ng sapat na edukasyon. So going back sa first frequently asked question, Mark, hanggang kailan ang enrollment period ng enrollment ngayong school year 2020 to 2021? Okay. Kumpara po sa mga nagdaan nating mga school years, dahil nga meron tayong pinagdaanan na pandemic, we've been into a series of quarantine periods, di ba? Nagkaroon din ng lockdown sa ating mga lugar. For this school year, ang enrollment natin ay nagsimula ng June 1, nitong June 1, last Monday, nagsimula tayo at magtatapos po siya ng June 30. Ibig sabihin, isang buong buwan po ng enrollment. Kasama na rin po dyan ang Saturdays at Sundays dahil nga remote enrollment naman siya, Online. Online siya, pwede mag-submit, pwede tumawag sa mga teachers natin, and I know they'd be willing to receive submissions online ng ating mga learners at parents na gustong mag-submit na kanilang mga data para sa enrollment. So ulitin ko po, this is based on DepEd Order Number 8, Series of 2020, June 1 until June 30 ang ating pong
timeline ng enrollment for this school year. Okay, pagkatapos ng 2 weeks, Mark, remote enrollment yan, anong mangyayari sa enrollment procedure natin? We just have to clarify this one po para po sa lahat ng mga nanonood sa atin mula Northern Samar hanggang Southern Leyte. Ang first 2 weeks ng ating enrollment this month ay dapat po remote enrollment. Pag sinabi po natin remote enrollment, isipin na lang natin ang TV, pwede mong buksan using a remote. Ibig sabihin, hindi ka kailangan pumunta sa TV at hawakan ng TV. Meron po kasi ibang tao na hindi po nakakaintindi sa remote enrollment. Pag sinabi po natin remote enrollment, hindi ka dapat pumunta ng school. At hindi ka rin pwede munang lumabas ng bahay as much as possible kasi remote enrollment siya. So ang mga processes na kailangan natin gawin ay magpadala sa Messenger, sa text, Emails. sa email, sa Pages. Viber, kung meron sa Viber, sa Facebook pages ng mga schools. Kaya importante sa mga parents at sa mga bata na meron silang contact number ng mga advisor nila o di kaya kahit School sino head. na school Kahit mga personnel, school head. kahit mga school head. Ngayon, pagkatapos ng 2 weeks na remote enrollment, ulitin ko po, ang unang 2 linggo ay remote enrollment lamang. Hindi pwedeng pumunta sa school, hindi pwedeng pumunta sa barangay. Pagkatapos ng 2 linggo, saka na pwedeng pumunta sa barangay para kumuha ng enrollment form o di kaya sa school para mag-submit ng enrollment Ito form. ay para dun sa mga, those who are not able to submit their application or enrollment form online. Correct. Kasi kinakonsider natin din yung ibang learners natin na talagang walang access sa internet, wala silang other means para makapag-submit ng kanilang enrollment form. Walang gadgets. Walang gadgets din. And also we are considering the safety of our learners and also our parents na talaga walang munang face-to-face. Mhm. As much as possible, lahat ng pwedeng mag-enroll for 2 weeks, sana online. Pero may mga learners pa talaga tayo hindi kaya yung online, di ba? Mhm. So, this is to give opportunity also for those learners na walang access na makapag-enroll din. But still, pag dating ng 3rd week na pwede nang may physical or face-to-face na enrollment, still kailangan i-observe nila ang mga precautionary Protocols. measures for COVID-19 na dapat kung ano yung sinet ng DOH and the IATF, sundin pa rin nila. And our schools po, they are aware of our precautionary measures and we are coordinating with the local barangays para ma-realize po itong plano ng Department of Education na magkaroon, after 2 weeks, magkaroon ng face-to-face but observing all the precautionary measures for COVID-19. Klaro ko lang din, meron po kasi mga parents, mga guardians na nagsasabi, hindi excited na kami mag-enroll yung mga bagets namin sa school. Siyempre, kasi pasukan na ulit sa darating na August 24. We're hoping it will push through. Of course, it will push through. Gusto namin na na-enroll na, kaya lang wala kaming gadgets, wala kaming internet. Hindi ba pwedeng gawin na namin agad ngayon? Paalala po, hindi po muna pwede. Kung wala po kayong internet access, wala po kayong gadgets, wala po kayong cellphone para i-contact, o wala po kayong pan-load para i-contact yung mga teachers, yung advisors, yung student ng school, antayin po ninyo ang pangatlong linggo ng Hunyo. Yes, tama. That's starting June 15. Mag-antay po tayo ng June 15. Doon na po tayo kukuha ng enrollment form at magsasubmit ng enrollment form. That is, ulitin ko po, if all other means have been exhausted, ibig sabihin, hindi talaga nagawa yung remote enrollment. So mag-aantay po tayo ng 3rd week. So, paano, Mark, yung magiging setup sa mga barangay halls, for example? Kasi yun yung gagamitin ng schools. Dapat ba may representative doon from a school, for example, a teacher na magmaman doon and then may distribute ng mga enrollment forms? Meron po tayong siniset up na enrollment task force para po sa ating mga school heads, sa ating mga barangay officials na nanonood sa atin. Please be informed na dapat meron tayong enrollment task force. Meron tayong education committee chairman sa level ng barangay official sa barangayan. At meron din po tayong school head na dapat kasama sa task force. At syempre, si school head, ang principal ay dapat mag-assign ng kahit isang teacher man lang na magmaman o tatao doon sa enrollment kiosk or booth na isi-set up sa mga barangay halls. Ibig sabihin,
sa isang barangay, kung hindi man sa barangay hall or merong isang lugar sa barangay kung saan ilalagay yung enrollment kiosk or yung enrollment booth, doon ilalagay yung mga printed na copies ng enrollment and survey form na may di-discuss namin later on, yung LESF, printed. Doon kukuha yung mga parents na hindi nakapag-enroll sa remote enrollment. Doon sila kukuha ng kopya, tapos i-fill up nila yon, sasagutan nila, tapos ibabalik nila doon sa enrollment booth or kiosk sa barangay. Kung wala naman sa barangay, o di kaya mas malapit sila sa school, pwede naman din sa school. Again, that could already be face-to-face, pero we still advise that everyone should follow strict precautionary measures against COVID-19. I think our schools are aware of it kasi nakita natin may mga ginagawa silang advocacy sa kanilang schools, and importante din na malaman ng barangay counterpart natin na this is not only DepEd's role. Hindi din po ito na ibinigay lang ni DepEd yung mga enrollment forms at leave it to the barangay officials. Hindi po. This is going to be a collaborative and partnership effort between DepEd and the local government units. That's why ang pinaka malapit kasi na pwede nating puntahan is the barangay. At sila yung pwede nating maging katulong para maibigay itong mga enrollment forms natin. So, hindi po kailangan mag-worry ang mga barangay officials natin or kung sino man po yung in charge sa barangay regarding this enrollment, because there will be teachers na mag-a-assist sa kanila. So, it's not really na binigay lang natin sa barangay yung responsibility na mag-enroll. Okay, so it's partnership between DepEd and the local government units. Yes. Ang kagandahan kasi, syempre, activity ito ng DepEd dahil enrollment siya, gusto natin na yung mga kabataan ay mabigyan natin ng quality, accessible na education. Kahit sa pandemic, gusto natin ibigay ito sa kanila. Ngayon, with the help of the barangay officials, dahil nga sila yung nakakaalam kung saan nakatira si kung saan yung bahay ni ganito. So, mas maganda na katulong natin sila sa enrollment. Kaya lang, syempre, merong mga pagkakataon na kapag halimbawa, si teacher lang yung nandoon sa enrollment kiosk, baka merong mga katanungan regarding sa address, regarding sa residence nitong bata na ito, dapat nandun yung barangay official. At kung yung barangay official lang naman yung nandun sa enrollment, baka hindi niya alam yung kabuuan ng enrollment form, yung survey. So, kailangan partner in assistance. Mag-a-assist si teacher, mag-a-assist din si barangay official. Ito talaga yung sinasabi, it takes a village to educate a child. At isa pa na frequently asked questions is, if for example, hindi nakapag-enroll yung bata for the period of, for the entire June 1 to 30 na sinet ng DepEd, do we allow late enrollees? Yes po. So, paano yung gagawin nila? The same procedure po? The same procedure. Kung hindi nila magawa yung remote enrollment, kung hindi nila nagawa in the first 2 weeks dahil siguro hindi nila nalaman o hindi sila nakahanap ng load o ng internet access, pwede pa rin naman hindi talaga pwedeng makalabas because take note na meron pa tayong mga barangay ngayon na naka-lockdown kasi may mga cases ng COVID. And may mga ordinance na pinapalabas yung bawat city kung ano yung magiging implementing measures din nila. For example, in some cities, may specific barangay, lockdown siya. So most probably, hindi makakapunta sa hindi pwede makalabas. So, yun. Yung after ng enrollment period, pwede pa silang ma-accommodate. But of course, we encourage everyone na kung meron namang means to enroll, yung online is the safest actually. Para pag wala talaga, that's 3rd week of June, pwedeng face-to-face, but make sure na safe po tayo pag lumabas. And then pag hindi pa rin, you can still be accommodated. Tama? Opo. But with considerations na ito. Yes. Ay, yun na nga po, kailangan din po nating malaman, kailangan aware din tayo sa mga IATF na ordinances ng ating mga municipal at city levels. Ibig sabihin, pag sinabi ng
City, government, pag sinabi ng municipal government na, oy, lockdown tayo ngayon, bawal muna kayong lumabas. Kahit nasa third week na po tayo ng June, huwag po tayo lalabas. We have to respect the law and order na siniset po ng ating government officials, ng ating local government units. Kaya, other possible means, pag talagang hindi nagawa yung remote enrollment at hindi posible ang face-to-face na enrollment, at nakita ni teacher na meron pang ilang mga bata na hindi pa nakapag-enroll, kailangan ang teacher ang tatawag. Mag-exert ng effort. Mag-exert ng effort si teacher, si school head, at yung barangay officials para tawagan. Kung hindi natatawagan, para puntahan yung mga bahay ng mga bata na hindi pa nakapag-enroll. Again, this is after 2 weeks. Oo. Ayan. Another frequently asked question, Mark, is paano ang pagpasa ng mga documentary requirements para sa enrollment? Kasi yung iba, are they really required to submit the NSO, PSA, tapos other requirements or enrollment requirements? Meron po kasi tayong tatlong documentary requirements. Tatlong documentary requirements na kailangan natin in this time of enrollment. Una, ang Learner Enrollment and Survey Form, yung LESF na i-discuss namin mamaya. Yung LESF, yung pangalawa naman po ay yung NSO na Live Birth Certificate, at yung pangatlo ay yung Form 9 o yung SF9 o yung Form 138. Yan yung kumbaga transcript ng sa requirements, yung requirements ng mga bata for enrollment. Again, LESF, Enrollment and Survey Form, pangalawa, NSO Live Birth Certificate, pangatlo yung Form 138. Pero, ngayon po, ang pinaka-importante ay yung LESF. Makinig pong mabuti. Ang pinaka-importante ay yung LESF. Hindi po tayo pwedeng mag-enroll ngayong school year na ito na wala pong LESF. Meron pong efforts ang mga teachers natin na tumatawag si teacher doon sa parent at tinatanong yung parent kung yung data elements sa LSF. Ibig sabihin, kahit hindi na si parent ang sumagot doon mismo sa LSF, yung teacher na yung sumasagot. Yung teacher yung nagtatanong through phone, tatawagan niya si parent, tapos pwedeng online chat. Pwede rin online, meron din sa Google Sheet, gumawa ng yung mga schools ng LESF na Google Sheet, tapos pwede lang sagutan doon. Ngayon, kung hindi pa po available yung NSO Live Birth Certificate at yung Form 138, okay lang. Dahil base po sa Department Order Number 8 Series of 2020, ang documentary requirements ay pwedeng isubmit hanggang December pa ngayong taon. Ulitin ko po, hanggang December pa ngayong taon. Hindi pwedeng pigilan ni teacher ni school head na mag-enroll ang isang bata kung kulang yung kanyang documentary requirements. Ang importante ngayon, yung LESF. Pero, para sa mga parents natin, kung available naman na yung NSO Live Birth Certificate at saka yung Form 138, ipasa na po natin. Huwag na po natin antayin ng December. Pero kung hindi pa naman available, pwede namang yung dating advisor mo, siya na lang yung magpapadala o magbibigay doon sa susunod mong advisor. Yun naman talaga dapat. School to school, kung lilipat ka ng school, yung dating mga eskwelahan na magpapadala nung dalawa pang extra requirement doon sa susunod mo. Ganun naman talaga yung eskwela natin. Correct. Even before pa ng COVID, na dapat yung means of transferring the documents na if ever yung estudyante is lumipat sa ibang school, schools to school naman talaga siya. Pero sa mga parent na, ulitin ko lang, kung available na po sa inyo, hawak nyo na ngayon, yung birth certificate ng inyong anak at yung Form 138, ay kayo na po ang magpasa agad-agad. Huwag nyo na pong antayin ng December. Pero kung hindi pa po sila available, halimbawa, hindi pa kayo nakapunta ng NSO para kumuha ng birth certificate, hanggang December pa po yan. Sana na-ipo-project natin kung ano yung itsura ng LES form. Or siguro, in the next episode natin, pwede natin maipakita.
para at least may idea yung mga parents natin kung ano ba yung tinatawag na LESF form. But just to give them an idea, ano yung content po ng LESF form? Ano yung dapat nilang sagutan? Ano yung mga salient data na kailangan na talaga nilang sagutin? Well, doon po, yung LESF po pala para sa lahat ng mga merong access online, yung mga makakapag-internet dyan, yung pwede makapunta sa google.com. Pwede nyo pong i-type Learner Enrollment and Survey Form. Again, Learner Enrollment and Survey Form. Type nyo po sa search bar, tapos doon nyo po makikita. Actually, available siya online. O kung hindi naman po, pwede po kayong tumawag sa inyong mga schools, sa mga teachers, advisors, para makakuha po kayo ng kopya. Nagbibigay po sila ng downloadable na LESF para po sa inyong lahat. Ngayon, ito pong LESF, it actually asks about, syempre, yung profile ng bata, saan siya nakatira, basic information yun. Edad, saan siya nag-aral dati, anong grade level sa papasok, mga ganyan. Pero ang pinaka-importante po sa LESF natin ngayon na wala noong mga enrollment forms natin dati, ay gusto naming malaman through the, gusto po naming malaman na kung ano yung means na meron sa bahay nung bata, ano yung means nung bata at ng household para maka-join sa ating ina-advocate na modified na mga learning modalities. Learning modalities pala. Yan ang pinakamahalaga, no? To really know kung anong learning modality ang appropriate or gusto Correct. ng parent sa bata. Para at least yung school makapag-prepare sila na, ito, sa data na meron tayo, may mga bata tayo na gusto ng online or blended learning, for example, may modular, may distance learning. So, yung data po na ibibigay ninyo, napakahalaga po siya para sa planning. Magbibigay ito ng idea sa mga schools kung ano yung magiging preparasyon nila for the opening of classes po. So, we encourage yung mga parents natin to really fill up the form na talagang kung ano yung needed po na kailangan na nating sagutin po natin. Kasi makakatulong po siya sa mga schools. Halimbawa, meron ba kayong internet sa bahay? Kung yes or no. Kung meron ba kayong gadgets, meron ba kayong laptop, meron ba kayong meron ba kayong Android phone, yes or no? Kung meron ba talaga o walang available o talagang kailangan na namin magpadala ng modules sa inyong bahay o ang pinipili nyo ba ay pumunta na lang sa school yung bata para sa face-to-face na lessons. Yan po ay tatanong sa LSF. At gaya ng sinabi ni Ma'am Jazz, kailangan po nating sagutan lahat yon kasi importante po sa decision making sa school level, sa division level, sa regional level, hanggang sa national level, na malaman namin yung availability ng mga resources, yung mga gadgets na meron kayo sa inyong bahay, yung internet access. Malay nyo, pag sinabi nyo wala kayo internet, bigyan na kayo. Bigyan kayo ng internet at bigyan sila ng gadgets. Kasi po, sa ngayon po, we are looking for partners talaga na makakatulong sa amin para at least, if we go online, for example, ako narinig ko pa talaga, sinasabi ni RD na yung online is for enrichment. And we support that talaga. Kasi for Region 8, for example, experience natin yung internet connection, hindi siya masyadong stable. And then that could be a challenge. So kailangan talaga may another modality pa tayo na gagawin, hindi lang siya pure online. So sasabi ni RD na it could be an enrichment. And then yung learning continuity plan, Mark, na ginagawa ng mga schools, these are unique learning continuity plan. Ibig sabihin, adaptive siya sa kung ano ang situation sa isang lugar. So, ibig sabihin, for the entire Region 8 and the 13 schools divisions, offices, magva-vary yung kanilang learning continuity plan depende sa magiging health situation. Correct. At depende din sa magiging recommendation ng local IATF. Kasi merong mga localities pala, merong mga municipalities halimbawa na loose yung kasi wala pa silang measures. COVID. Correct. Pero meron din naman na very strict na. So, yung learning continuity plan ng mga schools will vary depending on their situations also. At saka, hindi pwede magkaparehas yung LCP
ng isang school na nasa urban at saka nung nasa rural. Oo. Magkaiba talaga yon. Kasi yung mga resources pa lang, kung titingnan natin sa urban, perhaps majority, magkakaroon sila ng, sabihin natin, may mga gadgets. Pero hindi lang tayo sure if stable yung internet connectivity. Correct. Because in some cities na yan, hindi pa rin tayo sigurado na malakas talaga yung internet connection. Sa buong Pilipinas yata yun. Correct. I think hindi lang siya problema ng Region 8, but the entire nation or country is experiencing internet and internet connection. But still, may mga challenges po. We're doing lahat po ng pwede namin gawin just to make sure na pagdating mark ng August 24, handa tayo lahat. The kids, depende sa magiging recommendation ng IATF, no? Because we want to limit, sabi nga, face-to-face, pero sa case natin, Mark, it would be impossible kasi may, for example, sa kinder. Correct. Kung sabihin natin online talaga tayo, paano yung mga kinder natin? Kinder 1, Ako may nakikita nga ako sa mga live samples ng mga kindergarten teacher na nag-online sila. Sa mga kinder nila, parang hindi Parang hindi siya magiging effective. Kasi foundation kasi yung tinuturo natin sa level na kinder to grade 3, I guess. Sabi pa nga ni RDIT ko, kailangan makita ng bata yung pagsasalita ni teacher. Mukhang mahirap yan kung online. Lalo na pag medyo putol-putol yung internet connection mo, paano yun? Diba? Baka yun yung mapick up ng bata. Oo, mali-mali yung ituturo. So that's really a challenge for us. Kaya aside from online, sabi nga ni RD, enrichment lang siya, we need to look for other learning modalities na magiging fit sa need talaga ng learner. Ano ba talagang kailangan ni learner? Ano ang resources available for that area? Ano ang pwede natin gawin para at least may pagpatuloy pa din ang education kahit sabihin natin nasa gitna tayo ng pandemya. Correct. Ayan. So, sa mga parents namin, huwag naman po sana tayo maging masyadong reactive. Yes, magbubukas po ang classes sa August 24, pero hindi na po gaya ng dati na lahat ng mga bata ay susugod sa paaralan para sa kanilang classes. Pag sinabing magbubukas ng klase, magkakaroon ng classes. Pero hindi ibig sabihin na sa school, agad-agad yan. Of course, meron pa rin pong inihahanda ang DepEd para sa darating na August 24. Pero mahalaga po na malaman muna natin lahat ng impormasyon. May bibigay po namin yan sa inyo sa mga susunod na linggo. Ang may kinalaman po sa opening of classes. Pero sa ngayon, kailangan muna may mga masagot natin yung mga clarifications regarding enrollment. Kailangan po munang merong mag-enroll bago kami magbukas ng klase. Tama po. And overwhelming naman yung support ng parents natin sa Region 8. At araw-araw nating nakakausap yung media, no? And they're very supportive. We're happy that in Region 8 po, supportive po yung media natin at tinutulungan tayo na ma-disseminate ang information natin na gusto natin ipaabot sa mga parents. Kasi sila talaga yung worried, no? Kasi pag sinabing opening of classes, pupunta ba sa school yung bata? Delikado kasi magta-travel, paano yung iba? So ito, another question, frequently asked question, pwede bang tanggihan? Kasi Mark, may mga cities or municipalities na gusto nila mga enrollees nila is within the barangay lang or within the locality lang. Paano yung, for example, from other municipalities na naka-enroll sa ibang municipalities? So ang tanong nila, pwede bang tanggihan daw? Hindi po pwede. Wag na wag po tayong tatanggi ng mga enrollees para po sa mga school heads at teachers natin. Pag may tumawag sa inyo na galing sa ibang municipalities o galing sa ibang barangay, wag po nating tatanggihan. Lahat po sila i-accommodate. O siyempre, gusto natin na yung mga learners natin ay mag-enroll doon sa pinakamalapit na school. Sa pinakamalapit na school doon sa kanilang barangay o sa kanilang residential area. Ibig sabihin, para kung ako taga barangay 1 at yung bata at yung school ay nasa barangay 2, walang school sa barangay 1, di doon na ako mag-enroll doon sa pinakamalapit, dito sa pinakamalapit na school sa aking barangay. Pero kung merong mag-enroll galing sa ibang municipality at galing sa ibang barangay, para sa school na ito, hindi po pwede na hindi natin sila tanggapin. We have to accommodate them all. Isa pa sa mga concern na
tinatanong ng mga parents through our Plan Balik Eskwela Public Assistance Command Center is, pwede bang tanggihan? For example, kulang yung requirement ng bata. Sa ngayon, kulang, walang maibigay. Ang tanong, pwede ba silang tanggihan ng paaralan? Hindi rin po pwedeng tanggihan ng paaralan yung parent o yung guardian na nag-enroll dahil lamang walang requirement. Ulitin ko po, sinabi ko kanina, hanggang December pa po ang pag-submit ng ating mga requirements. Pero most of the time, itong mga requirements ay nakukuha na po sa school. Yung Form 138 at saka yung live birth certificate, school to school na po ang pag-submit. Ngayon, hindi naman din po pwedeng sabihin nung teacher na, uy, hindi pa kayo nag-submit ng LESF, ng enrollment form, hindi namin kayo tatanggapin. Hindi rin po pwede dahil ang ating pong schools ang dapat na nagbibigay nitong enrollment forms. Sila dapat ang nagpapacilitate. Correct. Kasi nasa school na yung record nila, dapat within the school, kung doon din naman mag-enroll yung bata, doon na yung to-turn over ng documents. So wag natin pong pahirapan yung mga parents natin at mga learners natin. And for our parents na nanonood ngayon, you don't have to worry. For now, i-enroll po muna ninyo ang mga bata ninyo. Ibig sabihin, kung ang LESF pala ay, of course, it is a requirement, pero hindi po ibig sabihin na ang parent ay kailangang mag-submit ng LESF. Yung hinihiling natin na requirement ay yung dalawa, yung extrang dalawa, yung Form 138 at saka yung live birth certificate na pwede nang makuha sa school. At kung wala pa naman, hanggang December pa. So again, wala pong pwedeng masabi ang teacher na hindi namin tatanggapin yung inyong bata sa aming school. Klaro po yan. I think yung susunod na tanong is for our regional director. At we're fortunate na nandito po sa atin ngayon ang ating regional director, Dr. Ramir B. Oitico, para samahan tayo sa launching ng bagong programa natin dito sa Facebook. Live tayo sa Facebook. At I hope next week or next month, magsimula na din po tayo sa teleradio natin, PRTV12. So sa ngayon, let us all welcome our Regional Director, Dr. Ramir B. Oitico, para i-entertain po, magbigay ng mensahe and also entertain some questions po regarding enrollment. And of course, napakahalaga po ang preparasyon natin for the opening of classes. Ayan. So let us all welcome our Regional Director, Sir Dr. Ramir B. Oitico. Good morning, may umaga, maupay nga aga. Haaton nga tanan. Haaton nga tanan. I have started with the waray greetings kasi yung title ng ating programa ay Sumat. DepEd Otso. May I really insisted with Jasmine na kailangan ang title natin sa ating programa should be Waray kasi majority naman sa Region 8 speak Yes. Waray. So bakit Waray? To make it contextualized, no? Parang contextualize siya na sa Region 8 lang yung may title na Waray. Pero the medium used sa ating programa, medyo halo-halo. Pwede kayong magwaray, tapos English, Filipino or Tagalog. Kasi ang hirap naman, hindi pa ako maaram magyakan ng duro ng waray. Tama ba yun? But at least, yeah. What is very important is makapag-transmit tayo sa message, no? Regardless of what medium to be used, as long as yung mga magulang natin, yung mga kabataan natin, yung mga guro, yung mga principals ay alam nila what's going on in the Department of Education Region 8. So whether it's Waray or Tagalog or English, no, basta or Bisaya, basta ang title inano lang natin na Waray para, of course, the title has been submitted to the central office, and I want our men and women at the central office to know na it's contextualized, na ang mga pag-uusapan natin ay tatak Region 8,
Tatak Waray or Tatak Bisaya. Yes, Kay po. Jazz. So sir, yung nakatutok po sa atin ngayon, we have more than 15,000 followers na nakatutok sa Wow, ang dami na. Facebook This is yet our maiden yes po. broadcast. Opo. Okay, tapos may Mas ano na mga tayo? questions 15. actually na tinatanong nila through our official page. At yung unang tanong, right? Okay, Race, para mabasa ni sir. Yung unang tanong, yan po yung palaging tinatanong. Ang teachers Kasi hanggang ba ngayon, sir, required ba? Hanggang ngayon Okay. po kasi may mga nagpapaano pa din. When all the superintendents presented their learning continuity plan, or what we call a contextualized title in Region 8, it's a roadmap, emergency roadmap. All our schools division superintendents have crafted their emergency roadmap, no, fit sa anumang situation ngayon. I emphasize that, no, na for 2 weeks sa June, hindi required yung teachers to report or any personnel to report to the schools. At nag-issue naman ang central office relative to that, nag-issue ng memorandum ng alternative work arrangement na specifically sa enrollment period, that the first week, it's a remote enrollment, meaning hindi siya face-to-face. Hindi pwedeng pupunta yung magulang, especially yung bata, just to enroll. So wala yan. So ang inisip ko lang, it's a contextualized policy based on the issuance sa central office na para naman na safe lahat, ginagawa natin na 2 weeks na walang physical appearance in schools sa mga teachers natin. But ang challenge lang dyan is sinong tutulong sa principal sa pag-manage ng enrollment. Though it's online, pero kailangan kasi na may tao sa school, na magmamanage sa IT, especially me, hindi ako masyadong kabisado kung ano man yung IT. So I need somebody to work with me para ma-arrange yung mga bagay-bagay kung ano man yung mga arrangement doon sa enrollment natin. So, merong possibility na ang teacher may be requested by the principal to report. Pero hindi yan madamihan. No? Like, maybe year level coordinators, pwedeng every year level, like kindergarten, 2 lang, grade 1, 2 lang. Sa lahat ng year levels, pwede. But in no case na lahat ng teachers papuntahin. So hindi pa pwede ngayon yung mass gathering na like even in our trainings, in meetings at the regional office, I don't allow a gathering of more than 25. I usually disapprove proposals sa mga gatherings na more than 25. Kasi pag more than 25 na, even if mayroong physical or social distancing, it would still be considered mass gathering. Oo. So, balikan ko, tama ba yung Tagalog ko? Balikan ko na teachers may not report to the schools first 2 weeks. Ginawa natin yan first 2 weeks. Though ang sa Memorandum Central Office, yung first week na remote enrollment lang, ginawa natin na 2 weeks. Pero mayroong work from home arrangement. At sa memorandum natin, kasi nag-issue tayo ng memorandum, in-spell out doon kung ano yung mga work from home na dapat 8 to 5 yung teacher, nakaano siya, heads up palagi, open yung communication niya, kung meron siyang cellphone, mayroon siyang laptop, anytime the principal would contact the teacher. So 8 to 5 yan dapat. Kasi yung June 1, counted na yun sa salary ng first day of service ng teacher. Kasi tapos na yung bakasyon.
Hindi kagaya sa atin dito sa region na Walang bakasyon. wala tayong bakasyon. So, sa mga teachers natin, tapos na ang bakasyon. We are now preparing for your salary. Ngayong, it should be not later than June 15. I even requested our payroll services unit at the regional office na dapat may papadala na natin yung mga documents to the division offices para maybe we can release the salary before the holiday, like June 4 11, 11, or the latest is June 15 kasi yung memorandum issued by the central office, it should not be later than June 15. And record shows na Region 8 palaging nauna sa mga release of salary benefits. So, walang problema kung salary lang and benefits. Why I am emphasizing that? Because nire-request ko din yung mga teachers, no, na if they are requested by the principals to report, wag naman niyang i-sensationalize pa at i-post sa Facebook, ipapadala na reklamo sa 8888 na request lang yan ng principal to assist kung safe lang, tapos mayroong transportation, mga ganyan. So, that is also one way of doing extra mile, just na hindi lang na kasi may memorandum na pwedeng hindi mag-report, hindi ka natutulong sa principal mo. So ganun lang yun. Dapat sa school level, mag-uusap-usap. Di ba? May communication. So, ang nakasaad doon sa memorandum is dapat ang teacher ang mag-connect sa principal. Kung ano yung pwede niyang maitulong. Yeah. How could the principal understand your situation if hindi mo siya i-communicate? Like sa regional office, meron din tayong mga employees dito na more than 60, yung mayroong mga sakit na nakaspell out talaga sa civil service circular, and they have been communicating with the office. So dapat alam ko as the head na ano talaga yung sitwasyon sa employee, not na walang communication at all and you want understanding from the regional office. So hindi pwede yon. So I'd like to reiterate, yung teacher mag-inform sa principal kung ano man yung sitwasyon niya ngayon. For example, may kapitbahay ka or within the vicinity may positive sa COVID. Kailangan mo pa ba yung i-post sa Facebook na itong principal namin, pinareport kami na may kahit may positive sa COVID dito. All you have to do is to spell that out, communicate with your principal na ma'am. Kasi ang Facebook hindi ang solusyon, ladies and gentlemen. Ang solusyon na sa school, ang solusyon na sa division, ang solusyon na sa regional office. So you don't need to post that on Facebook na ni-require ka ni principal to report. So if the situation does not permit, please don't do it. Pero pag maghahanap ka lang ng alibay, na very shallow alibay, that's another story. No, di ba? Sa panahon ngayon, mga guro, mga principals, lahat ng mga kawani sa Department of Education, sa panahong ito, kinakailangan natin na yung pag-unawa sa sitwasyon. Na ito yung Department of Education na kahit we are in the midst of difficulties, kailangan natin mag-decide na may specific date tayo na magbukas ang klase sa August 24. So I really appreciate our beloved Secretary, Honorable Leonor Magtolis Briones, na determined siya na magbukas sa August 24. Pero may modality. No, hindi yan na pag sinabing magbubukas sa August 24, face-to-face na yan, tapos 50 students in a class. Hindi yan pwede. Dapat may social distancing pa rin, maganyan. And you don't need to worry because the principals are now crafting
their school learning continuity plan. Yung mga superintendents natin na nakikinig ngayon kasi sinishare ko yung programa to all of them, they have been very passionate. So, ang na-emphasize mo yan kanina, Jas, at ni Mark, na they don't need to worry. Kasi, despite the limitations, pinaghahandaan natin to. So, kung face-to-face, tapos mayroong modular, mayroong assignment giving, may tasks, ganun pa rin yun. When I was in elementary, I don't know kung part ka na ba noon na minsan yung teacher natin hindi pumasok, di ba? Tapos magbigay lang siya ng assignment na, class, I would be absent tomorrow. So this is the work to be done at home. Ganyan. Meron pa din yun. Meron pa din hanggang ngayon. Diba, pag absent yung teacher, naranasan ko din when I was a teacher na kailangan may activity cards kami na ibibigay sa kanila. Kasi pa-follow up namin the next day. Kasi the real battle, Just, will really happen in the school, in the classroom. Oo. So that's why in-emphasize natin na yung learning modality sa Region 8, ano yun? If the situation allows, face-to-face, so pwede din yung MWF, PTH, so i-arrange yun ng principal. So that's why I said the real battle will happen in the school, in the classroom. I-arrange siya ng principal. Tapos, ano yan? MWF. So yung papasok sa MWF, so TTH, home siya. So bibigyan siya ng module, bibigyan siya ng, kung hindi pa available yung module, bibigyan siya ng assignment. Ganun lang yung assignment, tapos may mga tasks, answer exercises 1 to 3, tapos pagbalik nila, i-check sa teacher. So ganun lang yun. Then after that, kung kaya ng mga bata, that would be the time na may online learning, online modality. Talking about different modalities po na gagawin ng Department of Education. For Region 8 po, may mga fears tayo from parents. Sa kanila talaga nang galing. Online, for example, medyo mahihirapan yung parents natin. So, can you give us a scenario of what will happen pagdating ng August 24? Meron tayong yung 13 schools division, meron silang iba't ibang learning continuity plan. So ano ang magiging scenario pagdating ng August 24 when classes open? Okay. The way I look at it, Just, parang kahit isang region tayo, mga iba't ibang division, iba't ibang modalities yun. Yes. With special consideration on the situation of the town or sa barrio. Like if the barrio has like 20 patients na infected na sa COVID, hindi naman pwede na pareho yung implementation niya with the other barangays na 0. But in-emphasize ko yan with the superintendents, and all of them had been very proactive and positive na, hindi positive sa COVID, na positive na ano siya, like in-emphasize ko na I want to have a very simple implementation in Region 8. And I don't want to dream dreams na gusto nating high-tech, na para lang bang popularity or publicity na high-tech yung region. Hindi, I want to go back to the reality kung ano talaga yung Region 8. Kasi pag masyadong mataas yung dream mo, ano yun sa wara yung damgo, masyadong mataas yung damgo, baka magiging frustrated ka lang. Diba? May mga ganon na very lofty dreams, yung mga mga objectives niya. Pero at the end, walang implementation. Kumbaga sa atin yung realistic. Alam natin na achievable ito siya. Pwede itong mangyari at pwede itong gawin. So in-emphasize natin, Just, na narinig mo yun sa sharing sa mga superintendents na face-to-face, ito talaga yung scenario, face-to-face, yung sinabi ko kanina, MWF, TTH, ganyan. So, pwede yun.
So while nasa bahay yung mga bata, may assignments. So sa high school, pwedeng chapter 1 to chapter 3. Depende sa kakayahan ng mga bata. So kung ang division would choose 2 modalities, walang problema yan. So it's a combination of face-to-face and modular, and may kadugtong yan sa region natin na modular, assignments, and homework. Yun ang tinatawag natin na blended learning kasi biniblend yan. Sa mga magulang natin, blended, kagaya ng blender. Diba? Anong ginagawa natin sa blender? Nilagyan natin ng mga different kinds of fruits. Mayroong, anong fruits? Hindi man pwedeng, hindi mansanitas. Mango, pineapple, orange, ganyan. Diba yun ang mga paborito mo? Gusto mo yung mga pantay, mga ganyan? Gusto mo yan? So, iba't ibang mga gusto mo. So, 4 seasons na yan. So, lagyan mo ng milk. So, anong mangyayari? Ibiblend mo yan. Ang resulta, masarap. Paborito din yan ni Dr. Ryan Cho dito. So, ngayon, it's blended. So, pag blended, masarap. Ma-achieve mo talaga yung gusto mong taste. Correct. So, depende na yan sa teacher. So, dalawang learning modalities, blended na yan. Depende yan sa kakayahan ng school, kasi may MOOE sila. Depende yan sa kakayahan ng division, kay may MOOE din sila. So, yun ang inano natin na, and I'm sure the superintendents have been very supportive to that idea na yung dalawang modalities muna. Yung online learning, ayoko talagang mananaginip sa katotohanan because the reality is, kahit sa level ng mga superintendents, every time I engage them in teleconferencing, mga Convergence of Education Leaders natin, yung MANCOM, ang hirap. May mga superintendents na, mukaging, na hindi na makamove. I also experienced that yesterday, na nag-report ako sa update sa enrollment natin na hindi ako nakapasok, mukha lang yung nakita, pero they were not able to hear me. So palagi lang sinasabi ni Undersecretary Jesus Mateo na Ardiram, hindi ka namin naririnig, Ardiram, and all I had to do was to request our ICT officer to change the laptop. And it took, I think, 10 minutes to do that. So, para sa akin, wala tayong kakayahan for online learning. Nakikita natin yan sa mga pinopost ng mga teachers, yung online discussion na pinapakita yung miniature ng isang volcano, tapos akala ng ibang nanonood is online selling na binibenta ba yung cake. Pero ang pinapakita sa teacher, volcano, tapos sabi ng nakasali doon na, magkano yan? Magkano yung chocolate cake? How much? Tapos yung isang teacher, nag-post naman ng, lesson niya is about condensation, pinapakita niya yung stove at saka yung kaldero. Ano yung kaldero sa Waray? Kaldero din. Tapos sabi ng isa, anong sizes? Kasi akala ng naka-join sa site, online selling. So I don't want that to happen in Region 8. So ang online learning para sa akin for Region 8 is for enrichment. For example, first week sa August 24, iso-survey na yan sa teacher because as of now, para sa akin, yung survey as to the modality, as to the kakayahan sa mga bata would not be true. Why? The students now are still at home. Sino namang nagbigay ng data niya na magkaroon tayo ng 75% of the pupils have gadgets, mga ganyan. So yun lang. So emphasize ko to wrap up the kind of modality that we have. Anyway, in our future undertaking sa mga segments natin, babalikan natin yan. Yes, so for Region 8, face-to-face with special arrangements, and then modular, hindi lang modular na solid, modular, assignments, tasks.
going back to the typical style when I was still a teacher. Ganyan. Tapos, ang online learning, I'd like to emphasize that, ang online learning is for enrichment. So, first week, pag ando na yung lahat ng mga bata, class, sino yung may mga laptops at home? Sino yung may mga gadgets? May Wi-Fi at home. In a section na 50. Isa lang yung mag-raise sa hand na meron siyang kakayahan. Do you think the teacher would pursue with that online learning modality? No. So depende yan. I think, northern part of Tacloban, walang internet connectivity. Mahina. Oo. So, would we insist? So, ganun lang talaga yon. But don't worry, mga magulang na nakikinig ngayon, sa mga guro na nakikinig ngayon. We are nanonood. At the same time, nakikinig sila. Na just relax. Huwag niyong i-post, huwag niyong ilambas yung Department of Education on Facebook. Kasi pinag-iisipan natin yan. You're in good hands. Hindi nga ako nakauwi sa Cebu because tinutukan natin kung ano talaga ang mangyayari sa DepEd Region 8 when the school year opens. So, mga guro, be responsive. Diferensya yung responsive and reactive. Responsive, listen to your principals. As long as safe kayo, you're requested, not in groups, please listen to your principals because they also need your help. Okay? I think yun lang siguro muna, and then this is every day or once a week po. Once a week. So I welcome everyone to this TV program, and hinanapan talaga natin ito ng paraan despite our limitation in the region. I'd like to congratulate Jasmine, Flora May, Mark, Ryan is a strong supporter of this TV program. Importante, sir, na may representative for the curriculum. Yeah, dapat. Ryan should be part of the team kasi curriculum yan. So, yun lang siguro na we are having this kind of platform na hindi ito outlet ng dito natin ibubuga yung mga reklamo, mga ganyan. So, kung may concerns, let us know. At hindi tayo magdidebate dito. Let us know in a nice manner na ito sir, ito Ma'am Jazz, na ano kaya yung ideya ng DepEd. Hindi ito ang platform, hindi ito ang venue na magpapakita tayo ng kagalingan to the extent na ilambas natin Department of Education. Basta I could assure you na nasa mabuting kamay ang mga kabataan natin because ito yung number one priority natin sa Department of Education Region 8 na palagi nating kiniklaim na Region 8 is great. Saan natin makikita yung greatness? Sa mga kabataan. Paano tayo magkapag-produce ng mga great na kabataan? Dahil sa mga great na teachers. How can we have great teachers? Because of the competent principals. How could we produce competent principals? Because of the proactive, competent superintendents. So, ganun lang yun. So, I'm happy that I'm part of this maiden broadcast and I hope to see you soon again kung ano man yung mga issues. Inisip kasi namin, sir, mag-record tayo kahapon. Hindi natin nagawa because may national man po si sir. And we're happy na ito live talaga na pumunta si sir. Mas gusto ko din just na live. Kasi kaysa recording para namang sige. Para interactive. Yeah. So good luck, Jazz. Good luck to the team. And may God bless us all. May God bless all our efforts in Region 8 na kahit hindi tayo masyadong mayaman, but we will always project na despite the limitations, the greatness of the region will still be felt by each pupil inside the classroom. So, maupay na aga haiyo nga tanan. Okay? So, thank you and good morning. Ayan, maraming salamat po, RD Ram, at nagpapasalamat kami for that time na binigay niyo po sa amin. Kasi napakahalaga po yung presence niyo dito ngayon. Galing mismo sa regional director natin yung mga impormasyon regarding sa implementation natin ng
preparations for the opening of classes. Ang importante po doon, with all the preparations, ito po yung ini-ensure namin sa lahat, na safety po ng learners and teachers natin ang ating i-consider, and that is our top priority po. So we will come back. Thank you po, RD. Okay lang po na mag-stay kayo. Hindi. Pwede nang balik sa office. Sige po. Pipirmahan ko na yung pangsweldo sa mga teachers. Sige po. Maraming Thank salamat. you everyone. And then, tawagin po namin ulit yung co-host namin, si Mark Tito Galliano, para sa pagtatapos ng programa ng segment natin ngayon. Maraming salamat. Thank you so much po sa ating Regional Director, RD Ortigo, for the very informative inputs po para sa ating program na ito. We'll just have to accommodate some three or four questions po regarding enrollment. Dahil po, meron po tayong mga viewers na nanood sa atin at nag-comment ang kanilang mga questions at saka reactions sa ating comment section below. Meron pong isang nagtanong na hindi po namin nakita kung sino yung nagtanong, pero she's asking paano daw yung proseso ng pag-enroll ng grade 4 from one school to another kasi lilipat daw ng school. Ito po kung ikaw po ay parent at mula sa isang school ay lilipat kayo ng bagong school sa gitna ng elementary or in grade 4, grade 3, or grade 5, kailangan nyo pong hanapin yung contact details nung school na lilipatan po ninyo. Halimbawa, kung galing kayo ng school A sa grade 3 at lilipat kayo ng school B sa grade 4, hanapin niyo po yung school details, contact numbers ng school B, okay, na inyo pong lilipatan, at tawagan niyo po yung pwede niyo pong matawagan doon para ipaalam sa kanila na doon po kayo mag-enroll. Yeah. So, we have to entertain more questions. Yes. 3 questions? Three questions po. If the parent daw hesitated to enroll within the enrollment period but has decided to enroll, can the school still accept the child kahit nagsimula na yung klase sa August 24? Galing yan kay Sir Ronald Cabigon. So yung nagtatanong kung nagsimula na yung klase, August 24, nag-hesitate na mag-enroll ngayong June, tatanggapin pa ba sa August 24? Opo, kagaya po ng parati natin ginagawa kahit man wala pa yung pandemic, kahit nakakadalawang linggo na yung klase, kung gusto pang mag-enroll ng bata ay tinatanggap pa rin po natin. May isa pang question tayo. Galing kay Sir Ronald. Has the RO laid out plans for CB of teachers for the new normal in education after enrollment period? Ayan po. That's part, actually, Mark, of our learning continuity plan. Yung capability building. Yes. Para sa Start mga lang teachers. June, we're planning for series of webinars for our teachers. In fact, Mark, nagsimula tayo sa psychosocial webinars for our teachers with Save the Children and also with UNESCO and COICA. This week, natapos natin yung webinars and in-invite natin yung mga teachers. We posted on social media yung link para na-access ng mga teachers natin yung meeting mismo wherein they can join the webinars. And also not only for our teachers but also for our employees. For And DepEd even our Region 8 administrators. and administrators. Yes po. For Region 8, for example, magkakaroon tayo ng psychosocial well-being activities next week. And that's part of our Brigada Eskwela effort na kailangan talaga i-capacitate din natin yung mga employees natin, provide them with psychosocial interventions, and capacitate our teachers on how to provide, kasi learners yung hinahawakan nila. So, mahalaga din that they also know how to provide psychosocial interventions para sa mga learners nila. Because we are in a pandemic at alam natin na may psychological effect ito sa mga learners natin at gusto natin na hindi lang academically nag-achieve nag-excel ang ating mga bata, but at the same time, we want them to be holistically na talagang healthy. And part of our effort is to provide our non-teaching employees, teachers, down to our learners, psychosocial interventions po. And not only that, in fairness to our human resource development officers, in both region and division offices, they have set up measures para po makapagbigay ng capability building programs or activities para sa teachers natin in improving and enhancing our skills
relative to information technology, especially po sa teaching online. Alam niyo po, kasi hindi lahat ng teachers natin marunong. Correct. Hindi nga alam ng mga teachers na lahat gumamit ng PowerPoint saka Excel, paano pa kaya yung online learning ba? So, Mark, ngayon, new normal, ang trend ngayon is really nasa ICT. Correct. So, kailangan merong ganitong activities at yan po ay inihanda na po ng ating mga HRD officers. Of course, in coordination with our IT officers. Ayan. So, yung huling tanong, tama? Huling Sige tanong po. na yan, kasi kinakapos na tayo sa oras, although marami pa sana tayong pag-uusapan. And pag-uusapan natin yun, Mark, sa next episode natin. And since holidays sa June June 12. 12, yung episode natin, pangalawang episode po natin is sa June 11 na po siya. So ito po yung panghuling tanong, ano ang magiging setup ng teaching and learning sa opening ng classes, learning modalities. Ayan. I think it was already answered by our regional director. Pinakita niya yung scenario na what will happen pag open ng classes on August 24. In-emphasize niya that online learning, considering na yung limited yung resources natin when it comes to provision of designated gadgets, internet connectivity, is nagiging enrichment siya. And blended learning ang gagawin, meaning to say, may aspect na face-to-face, magbibigay ng mga assignments, kung merong mga distance learning, it will also be implemented. So blended learning po ang gusto ni RD. He wants a simple implementation of the different learning modalities and emphasizing na yung online learning would be, for now, would be enrichment po siya. Pero you have to watch out dahil hindi lang naman po ito yung session o yung segment or episode na ibibigay namin sa inyo. For the next weeks, every week ay magkakaroon po tayo ng program at sigurado po kami, one of them will be about the learning modalities sa pagbubukas po ng klase. Kaya abangan po natin dyan. Itong mga learning modalities natin, face-to-face, distance learning, online, and modular. Meron tayong blended learning at saka homeschooling. Lahat po ng mga learning modalities natin na yan ay i-discuss po natin sa mga susunod nating episodes. We'll be inviting resource persons para po makabigay. Lalo na Mark sa CLM. Kasi Lalo sa na, kanila yung correct. different learning modalities. Sa curriculum and instruction ng mga At HRDP din. ng mga kasama natin, sila ang mag-i-explain sa atin regarding these modalities. And we hope na medyo malaki yung oras natin, no? Because we want to feed more information para at least alam ng public kung saan sila pupunta. We'd like to share na lang itong yung Regional Uplan Balik Eskwela Public Assistance Command Center ay bukas po 24/7 except na kung tulog yung may-ari ng hotline numbers, but these are the hotline numbers na pwede lang i-text, pwede lang tawagan. 0 for Globe. Pwede nyo pong i-contact yung 0916-642-5837. For smart subscribers po, ito po yung number 0920-938-5489. Ayun po, naka-reflect sa screen natin. And then sa landline naman po, 825. 825 siya, 323-3156. Malay nyo, yung regional director po talaga yung sasagot kasi Office of the Regional Director yun. And then, pwede rin pong email kung gusto nyo mas private siya. Please email your concern pao.region8@deped.gov.ph or pwede din po si region8@deped.gov.ph. Yan po yung mga hotline numbers at emails na pwede nyong i-contact if ever you have concerns po relative to Uplan Balik Eskwela or enrollment. At for our schools division offices naman po, meron din po silang Uplan Balik Eskwela Public Assistance Command Center na naka-set up sa mga division offices nila. They're also working virtual, online, lahat po ng mga modalities na pwede lang gawin just to accommodate concerns, different concerns from the field, and to ensure smooth enrollment procedure. Yan, Mark. Again, inuulit po namin kung meron po kayong karagdagan ng mga katanungan, concerns, at gustong suggestions na ibigay, huwag niyo pong kalimutan na ibigay po yon sa panggitan ng mga hotlines na inyong nakikita sa inyong mga screen. Kasama na po ng mga email addresses na binigay po namin sa inyo kanina. Ulitin din po namin sa susunod na linggo dahil holiday ang Friday, June 12, Independence Day, ang aming pong programa ay mag-broadcast
sa Thursday, alas 10. Oo. Alas 10 ng umaga. Again, Thursday. Next episode will be June 11, 2020. Thursday, 10 o'clock in the morning. So, kayo na nanonood ngayon, you have to invite everyone. Mag-invite pa kayo ng mas marami pa para manood sa atin sa darating na Thursday, 11 o'clock. Anyway, 10 o'clock, sorry. Anyway, pwede nyo namang mapanood ito ulit mamaya. So yung mga nagbukas lamang ngayon ng kanilang mga Facebook at ngayon lamang napanood ang live na ito, i-replay nyo na lang po mamaya para po malaman nyo rin yung mga karagdagang informasyon na naibigay na po namin kanina. Ulitin po namin, June 11, 10 o'clock in the morning. Ayan. Oo. So maraming salamat po, especially dun sa mga nakatutok kanina pa nung nagsimula tayo. And we'd like to thank also our 13 schools division superintendents na nanonood ngayon. Thank you for supporting this program. And we hope na i-share niyo po, like our page, share niyo po yung link para dun sa mga hindi nakapanood ay mapapanood pa din nila tayo kasi naka-livestream siya at recorded din po siya. Yes, meron din tayong mga assistant superintendents na nanonood kasama yung mga SGOD at saka CID chiefs, lahat ng school leads, teachers, parents, and even learners who are watching. Thank you for watching this show. Ayan. So, I think we're done for today, Mark. Maraming salamat to my co-host, Mark Lito Galliano. Siya po ang Planning Officer 3 ng bagong Planning Officer ng Regional Office. At kasama din po namin sa loob ng studio natin is our Project Development Officer, Flora May Bacos, and also the Supervisor of Curriculum and Learning Management Division, Dr. Ryan Chu. Siya yung nag-a-assist sa amin kanina sa mga questions na tinatanong ng mga audience natin. Maraming salamat po. We'd also like to thank Sir Jim Albert Lagado na kasama po namin backstage. Nag-provide ng technical Technical support. Without support. him, hindi natin alam kung Correct. paano natin ito sisimulan, di ba? And maraming salamat po. At syempre, yung suporta ni Assistant Regional Director, Sir Noel Balani, and our Regional Director, Sir Ramiro Itigo. Thank you po, mga sirs. Ayan po. And I think that's it for this Today? morning, for today. Kami po again ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong pagtutok. Hanggang sa susunod na linggo, Thursday, 10 o'clock in the morning. Again, this has been Jasmine Calcita. Ako po si Mark. And maraming salamat po. Hanggang sa muli. Amoy niyan! Sumat! DepEd Otso! Mga Sumat, ikang Department of Education Eastern Visayas. Mga katukiban, ikang iba-iba nga partehan riyon. Mga programa parahan malinampuson nga pag-aral. Ini ang Sumat DepEd Otso.